Hey mga bakulaw! It's your Mommy Tan again, and today's video ay papakita ko sa iyo yung ginawa naming mini renovation sa bahay. So dito magsisimula tayo sa ginawa naming sofa. Yung before, yun yung itsura niya, yung naka-upholstery siya, color yellow, kasi sobrang dumi as in. So ang ginawa namin ay babatakan muna namin yan. Tapos, pipinturahan at ipapatong yung foam sa taas. Bali, mamaya ay ipapakita ko sa inyo yung after, yung natapos na namin. Kung makikita nyo nga dito, yung before ay naka-upholstery siya, tapos yung drawer ay nasa harap. Pero this time, iniba namin yung design. Kasi, bakit pa kami bibili ng bagong sofa kung kaya naman pagandahin pa? Charot! So, ayun na nga, yung feeling expert talaga ako dyan. I feel na feel ko rin. Siyempre, si Kuya ay nakikinig din sa akin. So, ayun mga bakulang, na-stress ako. Kasi, ang alipakabok pala, hindi ko alam ganito. So, pero mas maganda na yung itry natin. So, ito na yung itsura niya. Medyo malinis na yung ating ginawang storage. Yung old version kasi niya is naka-drawer siya sa harap. So, much better na ganito para tumibay ng husto yung ating gagawing sofa. So, yan. Makinis na siya. So, ayan, mga bakulaw, makinis na siya, nabatakan na namin yan. Tapos, ang isusunod na is yung mga cover ng drawer yan. Binutas sa namin yan para yan yung hahawakan kapag gusto namin buksan. So, yung before niya, ayan, nasa harap yung drawer, tapos naka-upholstery yan siya na color yellow. Kasi para matingkad, kaya yellow siya. Para maganda tignan, maaliwalas yung bahay, matingkad, hindi siya madilim. Ang problema lang sa mga matitingkad na kulay, kapag example yung sofa, is mabilis madumihan. So, kailangan mo mag-cover. So, yan, binatakan na namin yan. Tapos, nilinisan na yung laman ng storage niya, di ba? Ito, kung nakikita nyo, ito yung before niya. Sa harap yung drawer talaga. Kasi, maliit lang yan before. Konti lang yung malalagay mo. Like, mga books, charger, magazine, mga drawing book ng mga bata. So, konting-konti lang yung malagay. But, this time, ay malaki na siya.
i-open nga lang siya, tatanggalin yung foam, pero walang problema kasi bahay naman namin to. Okay lang yun. At saka, instead na bibili talaga ng bagong sofa, ay pwede pa naman gawa ng paraan na mas matibay at mas maganda, syempre. Para na rin kaming bumili ng bago sa ginawa naming mini renovation sa bahay. Sa susunod nga ay ipapakita ko sa inyo yung ginawa naming cabinet sa kwarto at saka yung pag-renovate sa mismong master's bedroom ng aming bahay. So yun, tumutulong din ako magpintura, lahat. Charot! Dito sa bahay ay kapag may gagawin, tulong-tulong kami si Daddy Tan, ako, si Kuya, at minsan yung mga bata ay pinapapintura namin. Pero for katuwaan lang nila, yung parang naglalaro lang, para ma-feel naman nila yung ganito. Pero banding na rin at the same time, 'di ba? Ganyan kulay yung nilagay namin diyan. Cream yung color niya ay cream. So, medyo matingkad siya at the same time, hindi na yan i-upholstery kasi nga parang mas malaki na yung magagastos at saka mas malaki yung trabaho. Pero dahil sa ginawa namin ay lalo siyang tumibay, malinis na tignan sa harap kasi walang sagabal na drawer. So, malinis siya. At saka nagdagdag ng aliwalas sa sala, kumbaga. Yung nagamit pala namin dito mga bakulaw ay purong plyboard na 3/4 yung kapal niya. Siyempre kailangan makapal kasing kapal ng mukha mo. Charot! Tapos ay pinorma namin yan siya para tumibay doon sa mismong frame ng aming sofa. So, tapos kung gusto nyo may storage na kagaya niyan, ay kailangan may buta siya kapag gusto nyo ng ganyan para madali lang siyang i-open. Na? Pwede naman. Hindi. Hindi yan anuhan. Kailangan matuyo-tuyo yan. Hindi. Basa yun kasi yun yung pangalawang kulay. Kailangan tuyo yung una. Dudublihan mo pa yung ano na yan. Kailangan makapal yung pagpintura. Dudublihan tayo natin. Yung ginamit namin na pintura dyan is quick drying enamel na color cream. Tapos yung plyboard ay 3/4 yung kapal niya. Minimum yata ng nagamit namin is 2 ligo ng plyboard kasi parang ginawa ng paraan ni Kuya na hindi masyadong magamitan ng malaking plywood kasi may ano pa naman siya, matibay pa naman siya. So yung mga part lang na kailangan baguhin, ayun na yung nilagyan ng plyboard or parang 1.5 lang yata yung nagamit namin dyan. Isang pligo at saka half nun yung nagamit namin dyan. Tapos yung color cream naman na pintura ay mga 1 liter yung binili namin. Tapos nagdagdag pa kami kasi medyo light siya. Kailangan siyang doblehan ng color para maganda siya tignan, makinis at saka pulido. So, ganun lang. Mamaya ipapakita ko sa iyo yung after ng result pala. Yung result na ng sofa na to. Yung wala pa munang foam para makita nyo. Kasi parang gusto namin, nag-change kami ng color dyan kung ano yung maganda. Pero parang mag-stick kami sa gold or yellow. Parang mas hindi ko kasi feel yung cream. Kapag natuyo na siya, medyo madilim siya sa bahay. Pero, ang pinaganda lang ng kulay na ito is nude. Yung parang neutral lang siya. Bumabagay siya sa bahay. Hindi siya color blocking. Magbabagay siya sa color white mo, sa as in yung tema ng bahay mo, yung magbabagay siya sa color, hindi siya masakit sa mata. At the same time, hindi rin boring tignan. So, as in, nag-inquire kasi kami before ng mga sofa, ang mamahal is Lord.
O, diba? Ito yung parang expert na yung gumawa, mga feeling expert. Ganon, char. Meron pa nga kaming natirang plyboard dyan kasi may mga iba pa kaming gagawin or ayusin sa bahay. Ano lang, dahan-dahan lang namin inaayos kasi matagal na rin itong bahay namin at ever since hindi pa ito nare-renovate or nagagalaw or nare-remodel. Charot! Naaliw talaga ako nito sa pagpintura, mga bakulaw, kasi parang nakakawala siya ng stress tapos hindi mo napapansin na parang nagpipintura ka, yung parang naglalaro ka lang, di ba? Hindi mo kailangan maging expert kasi hindi naman ako expert. Char! So, mga bakulaw, ito na nga yung aming finish item or sofa. Ayun, kung nakikita nyo, meron siyang parang uneven na color kasi nga, inisprayan namin yan ng color yellow. Diba cream yung pinuntura namin kanina? So, parang nag-decide ako na ibalik na lang siya sa original color niya, which is gold. Ayun. Ito nga yun, yung color niya, gold. Spray pa lang muna kasi nahirapan kami maghanap ng mag-mix ng mga color like gold. Yun. So, yan na muna yung ginawa namin. So, after nyan, eto na yung finish na. Yung nilagay na namin yung foam, o diba? Nagbagay lang siya. Diba? Tumibay lalo yung aming ginawang sofa. At saka, hindi ka na bibili ng bago kasi magawa naman ng parang, char! O, diba? Ang ganda niya, guys. Comment down below if nagandahan kayo or okay lang din sa inyong gumawa ng sarili nyong sofa or i-renovate nyo yung luma na gawing bago. Kagaya nito. Pero kailangan pa namin yan pagandahin yung color niya. Yun lamang, guys! Ingat! Peace out!